The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito, tamang oras mismo po ba ito? Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin niya? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa inyo mga ka-aksyon at live na live po tayo ngayong araw ng Miyerkules para magbigay ng serbisyo publiko. At live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV, Digital Channel 15 sa Metro Manila at Channel 62 sa GMA For the Box. Umpisahan na natin ang ating tabang ora mismo mula sa ating satellite office sa Caloocan. Makakasama natin si Sir Rudy Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Sir Rudy. Magandang hapon po naman dyan sa inyo. Apo. Madam Remy at sa ating mga kababayan dyan sa Kabikulan. Kasama mo ngayon, Ka Rudy, si Ann Karenina Tumada na halos 2 taon nang lumalaban sa sakit nito sa bato. Magandang hapon po sa inyo, Ann. Magandang hapon din po, ma'am. Opo, Ann, kumusta ngayon ang kalagayan mo? Sa ngayon po, maayos naman po yung kalagayan ko. Ayun, so maganda po sa pakiramdam at sa pandinig natin na okay naman po ang inyong kalagayan. Pero, Nanay, sino po yung kasama nyo ngayon dyan sa pag-aasikaso po ng iyong gamutan? Bali ako lang po ang nag-aasikaso ng aking mga pangangailangan sa aking gamutan. Aha. Kayo ba ay may pamilya at mga anak? Meron na po akong isang anak, 15 years old po. Ayun. Si Mister, kumusta? Ano yung trabaho? Ano yung hanap buhay? Wala po akong asawa, ma'am. Ayun, wala kang asawa. So, single mom ka po. Opo. So, gaano kahirap na meron kang inaalaga ang anak tapos meron ka pang nilalabanan na karamdaman? Mahirap po. Sa mahirap kasi hindi ko po matustusan yung pangangailangan ng anak ko. Dahil po ako mismo na dapat nagpro-provide para sa anak ko, kailangan din po ng marami rin pong pangangailangan. Opo. So, paano yan? Saan ka kumukuha ng mga panggastos? Ilang taon na ba yung anak mo? 15 years old na po. 15 years old na. So, nag-aaral na ito. Marami na din yung mga pangangailangan sa eskwelahan. So, paano mo na ibibigay sa kanya? Ano lang po, hindi na po siya nagbabaon sa eskwelahan. Kumakain na lang po bago umalis at pag-uwi po. Ayun, so pati yung anak mo nagsasakripisyo, pero nagtitiis din po siya. Oo. So ngayon, ano yung mga iniinda mong sakit? Ano ba yung pangangailangan mo? Siyempre, hirap kayo sa buhay pero meron ka pang ninalabanan na sakit. Opo. Bali sa akin po, lagi pong namamanas yung paa ko, yung minsan po sa mukha, sa katawan po. Pag nasasobrahan po ako lalo sa mga pag-inom ng tubig or mga liquid. Minsan naman po nahihilo, nasusuka. Iba-iba po yung pakiramdam. Opo. So ngayon, napagod, ganun po. so
So ngayon, paano yung mga pangangailangan medical mo? Kanino ka humihingi ng tulong? Bali humihingi po ako ng tulong kung saan-saan pong ahensya ng gobyerno para po matustusan po yung pangangailangan ko sa gamutan, sa mga laboratories, at mga procedure po. Okay. So ngayon na, andyan ka, yung anak mo nasa paaralan naman? Opo, pumasok po siya. Okay. So ngayon, ano yung pangangailangan na gusto mong matugunan ng Ako Bicol Party List? Ngayon po, kailangan ko po ng panggamot, pang-laboratories, buwan-buwan, tsaka po yung procedure ko po, umaabot po ng 300,000 po. Okay, so yan ang gusto mong matugunan para sa agarang pagtugon sa iyong pangangailangang medikal. Balikan natin si Karudi. Karudi, magandang hapon sa muli. Magandang hapon din pala ito nga kababayan natin to. Kanina, maaga-maaga dito sa ating tanggapan, dito sa Caloocan. Talaga nakakawa naman. Single parent naman to. Binigay niya sa akin yung dokumento niya at sa italim may sakit. Ang ginawa pa naman, tinawagan ko kagad ang ating Congressman Saldico, upang bigyan kagad ng tulong ating kababayan na to. At ito nga, ang tugong kagad sa atin ng buti nating Congressman Saldico, bigyan mo ng 100,000 yan. Ayun. Para sa kanyang gamutan. Ito nga po. 100,000. 100,000. Ito nga pong kanyang guarantee letter. Ora mismo. Ayun. So ora mismong hawak na ngayon ni ate yung guarantee letter para makatulong sa kanyang gamutan. Ate, ano po yung masasabi po ninyo na ayan mismo, hawak nyo na ngayon yung guarantee letter na nagkakalaga ng 100,000 mula sa Ako Bicol Party List? Napakalaking tulong po nito para sa akin. Maraming salamat po kay Congressman Saldico, Congressman Gil Bongalon, Sir Rudy Vizcaya po. Maraming salamat po talaga. Ayun, maraming salamat din ka Rudy, at sa iyo po ate, manatili po kayong matatag, malakas ang loob para naman po ay para sa anak po ninyo na umaasa sa inyo po. At syempre, palakasin po natin ang paniniwala sa pong may kapal na kayo po ay gagaling. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa inyo, Ma'am Remy. Ayan, yan si Nanay Berlinda, maraming salamat. At syempre, balikan na muli natin si Karudi, isa na naman pong kababayan natin ang humihingi ng tulong. Bukod kay Ann, may makakasama pa tayong isa pang kababayan na humihingi din ng tulong, pangangailangang medikal mula sa Ako Bicol Party List dyan sa Caloocan City. Magandang hapon sa muli, Karudi. Karudi, magandang hapon sa muli. Magandang pumuli ka sa inyo. Apo, ayan Karudi, isa na naman pong kababayan natin ang humihingi din ng tulong mula sa Ako Bicol Party List. Kasama mo ngayon dyan sa Caloocan City. Eto po, si Nanay. Nanay, magandang hapon po sa inyo. Magandang hapon din po, ma'am. Nanay Elizabeth Malones. Nanay, kayo po ay humihingi ng tulong para po sa inyong asawa na dumaranas din po ng isang uri ng sakit sa bato na kung saan naninilaw ang mata at ang buong katawan po nito. Nanay, kumusta po ngayon yung asawa po ninyo? Sa ngayon po, ma'am, ang asawa ko po ay naka-admit sa S Avenue. Tapos, ngayon po ang gagawin pong procedure na laboratory sa kanya na ERCP ay sa NTKI po, ma'am. Opo, so kasalukuyang naka-admit po sa ospital yung asawa po nyo, Nay. Nay, kailan pa po nagsimulang manilaw po yung katawan po nitong mister nyo? Ang nangyari po kasi, pagkalipas po niya uminom ng, kasi po may bato siya sa bato. Ngayon, nung nag-inom po siya ng 1 week, lumabas po yung paninilaw ng mata niya hanggang sa katawan po. Pagkatapos niyang uminom? Opo. Ano po yung ininom, Nanay, ng mister nyo? Nireseta po yung pampatunaw sa bato kasi may kidney stone daw. Nireseta naman po ng doktor, ma'am. Opo, so uminom po siya ng gamot para po sa kanyang sakit sa bato. Ngayon, kinalabasan po nun ay nanilaw po si mister. Yes po. Okay. So, kailan pa po ba na-diagnose sa sakit na bato ito pong mister nyo, Nay? December 15 po, 2024 po. December 15, 2024.
24 po. Opo, Last year lang po. opo, last year lang po. Na ano po yung dating hanap buhay po ni Mister? Rider po siya ng Move It at saka po Express, yung Grand Express po, nakamotor. Opo. So sa inyo po, Nay, na paniniwala or sa inyo pong pag-assess, paano po nakuha ito ni Mister na ganito pong uri ng sakit? Sabi po ng gastro, saka ng internal medicine dun po sa SAB nyo, nakukuha daw po ang sakit na yun sa mga kinakain o sa medicine din po. Yun po ang sabi. Opo. Ito ba, Mister mo, mahilig po kumain ng mga tusok-tusok, yung mga pagkain lamang loob? Opo, ma'am. Kasi po, mula po nung pandemic, rider po siya kung saan po siya abutan ng gutom. Sa mga street food po siya umaasa kasi doon lang po yung mura, yung mga mami, yun po, yung basta sa street food po siya kumakain. Ayun, so basta lang po malagyan ng pagkain yung tiyan, hindi po sigurado kung malinis. Ano po, Nay? Opo, ma'am. Opo. Kayo po ba, Nay, meron ding trabaho or hanap buhay? Wala po akong hanap buhay sa ngayon kasi po ako po nag-aalaga doon sa aking mga anak na 2 elementary po. Ayun. So paano po, Nay, natutustusan nyo yung mga pangangailangan po ninyo, yung anak po ninyo, at ngayon po, syempre yung asawa po ninyo na tumatayong breadwinner ng pamilya ay meron din pong sakit? So ngayon po talaga tiis kami, umaasa kami sa mga bigay po ng kamag-anak. So, yung mga kamag-anak po ay tumutulong din po sa inyo? Opo. Okay. So, asa na po kayo, umaasa na muna? Sa mga bigay-bigay lang po ng kapatid niya, sa side ko po. Ayun po, ma'am. Opo. So, gaano kahirap po, Nay, na yung asawa nyo po na inaasahan po ninyo ay ngayon po may sakit at syempre yung mga pangangailangan ng anak po ninyo ay nahihirapan po kayong maibigay? Nahihirapan po sa ngayon, kaya po ang ginagawa ko, lumalapit po sa mga ganitong mga programa ng gobyerno, sa mga ganito po na makatutulong sa pangangailangan po ng gamutan ng aking asawa. Opo. So ngayon po, Nay, katabi nyo po si Karudi. Ano po yung pinakakailangan po ni Mister? Ang kailangan ko po ng mga gamutan ng aking asawa ay siguro mga 200,000 po. Ayun, so siguro estimated nyo lang po yan na yan, ano po? Opo, estimated lang po kasi po pag po ganun sakit, napakahirap, ma'am. Tanggapin. Medyo na po siya ng sakit na ganun. Opo. Nababanggit nyo po, Nay, na lumalapit po kayo sa mga ahensya ng gobyerno. So, kumusta? Aside po sa Ako Bicol Party List, meron na din po kayong nahingian ng tulong? Meron po kasi wala pa pong waiting po, ganun. Ayun. Kailangan po ng asawa ko kasi yung sitwasyon niya ngayon. Opo. So, waiting pa. Wala pang kasiguraduhan kung mabibigyan po kayo ng tulong. Opo, ganun po. Opo. So, tama po, Nay, na lumapit po kayo sa Ako Bicol Party List dahil sa Ako Bicol Party List ay ora mismo po kayong matutulungan. Eto si Karudi. Karudi, magandang hapon. Magandang hapon po muli. Opo. Karudi. Higit sa lahat, pinagbigyan kagad ng ating buting Congressman Saldico, ng 100K para sa kanyang gamutan ng kanyang may bahay. Ayun. Yun nga, pinapaprint ko na sa ating tanggapan doon sa Kongreso para may bigay na kagad sa kanya. Ora mismo. Nanay Elizabeth, napakinggan niyo po si Karudi. Dito sa Ako Bicol Party List ay hindi na po kayo paghihintayin pa dahil ora mismo po yung tugon sa inyo, 100,000 po ang maibibigay pong tulong para po sa gamutan po ni Mister. Maraming salamat po kay Congressman Saldico, Congressman Jel Bungalon, Sir Rudy Vizcaya at sa Ako Bicol Papa Ora mismo party list po. Ayun. So, Nay, ang party list po natin ay Ako Bicol Party List at ito pong programa ay Ako Bicol Tabang Ora mismo. Maraming salamat po, ma'am. Opo. Nay, ano po yung mensahe nyo? Baka may mensahe po kayo sa inyo pong mister. Mahal ko masawa. Sa loob lang ng
naman yung pangangailangan mo sa laboratorio. Nasa tinitis mo, sakit ngayon. Ayun po. Ayun. So, ramdam po namin, nanay, ang inyo pong nararamdaman na mixed emotion, nalulungkot po kayo at syempre natatakot po kayo sa sitwasyon ng asawa nyo. Pero laki po yung pasasalamat po ninyo at kasiyahan dahil natulungan po kayo ng Ako Bicol Party List. Maraming salamat po, ma'am. Opo, wag po kayong mag-alala, nanay, ano? Dahil sasabayan po namin ang panalangin po ninyo na sana po ay tuluyan ng gumaling ang inyo pong mister. Maraming salamat po, nanay. Maraming salamat po. Maraming salamat din sa inyo, Sir Rudy Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List sa Caloocan City. Mga kaaksyon sa pagbabalik ng Ako Bicol tabang ora mismo, 19 na taong gulang na babae, 24 na oras nang nawawala. Hinaing ng kanyang ina ay mahanap ang kanyang anak. At isang medical mission ngayon ang isinasagawa ng Ako Bicol Party List para sa mga residente sa Barangay Sugad, Malilipot, Albay. Ang mga kaganapan, abangan. Huwag kayong bibitaw mga kaaksyon dahil magbabalik pa ang tabang ora mismo. Marahin aldaw sa Indogabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa Indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit, asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitangunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa Indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ang Ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Indogabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangadji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Dakulang salamat po asin maray na aldaw sa Indogabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylay, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga kaaksyon ang Ako Bicol tabang ora mismo. Eto mga kaaksyon, umpisa na natin ang ating pagbibigay serbisyo publiko naman mula sa Barangay Sugkad, Malinaw, Albay, na kung saan isang medical mission muli ang isinasagawa ng Ako Bicol Party List. Nasa mahigit 500 katao ang inaasahang mahatiran ng pangunahing medikal na tulong ngayong hapon. Para sa update, makakausap natin si Rice Lusada, ang ating tabang ora mismo patroller. Magandang hapon sa iyo, Rice. Hello, Rice. Magandang hapon. Okay, so balikan natin si Nanay, yung beneficiary. Magandang hapon po sa iyo, Nay. Magandang hapon po. Opo, eto si Nanay Mirna Canon. Tama po, Nanay Mirna? Opo, Kanyon po. Kanyon. Nanay Mirna Kanyon. Okay, Nanay Mirna, magandang hapon po sa inyo. Magandang hapon naman. Katabi niyo po ngayon si Nanay Tomasa Candido. Opo. So, Nanay, kumusta po yung paglapit niyo sa medical mission ng Ako Bicol Party List? Ito po, mabuti po na humingi pa kami po na tulong, pabigyan siya ng wheelchair po. Kaya po, masaya po kami kasi mabibigyan daw po siya ngayon. Ayun. So, ang kahilingan niyo po ay mabigyan po si Nanay Tomasa ng wheelchair. Opo. So, anong oras pa po kayo, Nay, nagpunta po dyan sa medical mission? 7 a.m. po. 7 a.m. Opo. Kaano-ano niyo po ito si Nanay Tomasa? Tiyahin ko po. Tiyahin. So ano po yung sitwasyon ni Nanay Tomasa? Bakit hindi na po siya makapaglakad? Hindi po na makapaglakad siya po. Pilay po siya. Hindi po yung dalawang pa niya. Hindi makalakad po kasi dahil po sa nadulas po siya nakasawal ng 10 taon na po ang nakalipas. 10 taon na nakakalipas nung madulas po itong si Nanay Tomasa.
Opo, si Nanay Tomasa po ba ay napacheck upan nyo na din po dyan sa doktor? Pacheck up namin po natin doon po sa Pulanggi. Hindi po siya lang po. Opo. Pero dyan po, Nanay, meron po bang natanggap na tulong medikal ngayong hapon si Nanay Tomasa? Meron po siyang mga gamot po na natanggap po dito po sa Barangay Sugat. Opo. So, gaano po nakatulong po sa inyo, Nay? Yan pong gamot at medical na check-up para po kay Lola Tomasa. Nakatulong po talaga po. Nakatulong po talaga sa lahat na binigay po kahit na pong mga gamot. Opo. So, salamat po. Opo. So, malaking tulong po sa inyo, Nanay, ano? So, sabi nyo po, tiyahin nyo po itong si Nanay Tomasa. Opo. Opo. Kumusta si Nanay Tomasa? Meron po ba siyang mga anak? Wala na po. Wala po siyang kaya yung dalawa. Dahil po ako na lang ang kapitbahay niya po. Ako na lang po sa na lang ang nakakara. Wala pong iba. Nag-iisan po siya. Opo. So, kayo po yung nag-aasikaso. Nakikita po namin meron pong gamit si Nanay Tomasa na wheelchair. Yan po ba ay luma na at medyo sira-sira na? Luma na po. Sa pila lang ng kapit ko para makapunta ka dito. Opo. So, parang tinagpi-tagpi na lang, ano, para magamit pa at makapunta po kayo dyan. Opo. Opo. So, ang kahilingan po ngayon ninyo, Nanay, para po kay tiyahin nyo pong si Lola Tomasa ay mabigyan po ng bagong wheelchair. Opo. Na paano yan, Nay? Kung wala po siyang wheelchair, paano po yan si Nanay Tomasa? Paano po yung pag-aasikaso nyo po sa kanya? Like pagpapaligo, pag nagdumi? Ano po, mga pinupunta lang namin, bigyan po namin ng pagkain, ay ilalagay po minsan niya, kakain at po siya. Kung nabawa naman po, nag-donation siya po sa senior citizen, minsan nagputos po siya sa akin, isahin po niya, bigyan na lang daw pagkain. Opo. Nanay, ang kahilingan nyo po ay mabigyan si Nanay Tomasa ng bagong wheelchair mula sa Ako Bicol Party List. Tama po, Nay? Opo, madam. Opo. Nay, tinatawagan po namin si Congressman Jill at nasa linya na po. Nasa linya po si Congressman Jill Bungalon. Congressman Jill, magandang hapon. Yes, Rams, magandang hapon at magandang hapon sa tagapakinig ng programa. Apo, Congressman Jill, alam po namin na talagang napaka-busy po kayo ngayon dahil marami po kayong tinutugunan na mga pangangailangan mula sa ating mga kababayan. Pero eto po, Congressman Jill, mula po dyan sa medical mission na nagaganap po ngayon ay eto po si Nanay, humihingi po siya ng tulong na mapalitan po ng bago ng wheelchair. Eto po ginagamit na luma ng kanyang tiyahin. Ano po ba, Congressman Jill, mabibigyan po ba natin ng bagong wheelchair? Ito pong si Nanay Tomasa. Tama ka, Remy. Galing ako doon sa medical mission, no, na ginanap dyan po sa Barangay Sugkad, Malinaw, Albay. At isa sa mga ating nakausap ay si Lola Tomasa, na kung saan nag-avail din, no, ng libreng medical mission, no, na hatid ng Ako Bicol Party List. And nakita ko, pupunta po siya doon, naka-wheelchair. Yung wheelchair niya, meron ng kahoy sa baba. So in other words, medyo sira-sira na. Apo. No? So hindi niya na po na magagamit ng maayos. So nagkataon din na kaninang umaga, nagkaroon tayo ng wheelchair distribution. Yung wheelchair na yon ay ating pong sinulisit doon po sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Kaya nagkataon din na nakita ko, nakausap ko si Lola Tomasa at sabi ko, papalitan natin yung kanyang lumang wheelchair na bago ng wheelchair. Ayun! So napakaswerte pala ni Nanay Tomasa dahil kayo po mismo, personal nyo pong nakausap at nakita nyo po yung lumang wheelchair ni Nanay Tomasa. At dahil po dyan, Congressman Jill, ang inyo pong tugon ay papalitan nyo po ora mismo ng bagong wheelchair. Ito pong gamit ni Nanay Tomasa. Yes, tama ka, Remy. Nakuha na namin yung mga impormasyon, no, ng kanya pong kamag-anak na nagbabantay sa kanya. So baka bukas i-deliver ho natin yung bagong wheelchair, no, ni Lola Tomasa. Ayun, so i-deliver mismo sa bahay po ni Lola Tomasa yung ipinangako nyo pong bagong wheelchair para po sa kanya.
Yes, tama ka, Remy. Nakausap na din po siya ng staff namin at alam naman po namin yung mga detalye kung saan namin i-deliver. So at least naka-avail na siya ng libreng medical mission, nakakuha din ng mga libreng gamot. And ngayon, nakita natin yung sitwasyon niya at nagkataon na meron tayong available wheelchair. So bibigyan ho natin ng wheelchair. Opo, para naman Congressman Jill, sa kaalaman po ng ating mga tagapanood at tagapakinig, ano po yung maaari nilang asahan sa bawat medical missions na isinasagawa po ng Ako Bicol Party List? Well, yung ginagawa ko natin na medical mission, of course, this is in partnership with the other hospitals. So, ginagawa natin, kumbaga mas nilalapit natin yung mga available medical services na kaya pong dalhin sa anuman pong mga lugar na kung saan ginaganap ang medical mission. So, kasama natin dyan ng mga medical doctors, medical staff. So, with that, libre po yung pagpapacheck up. Wala silang babayaran doon, anuman na kabayaran like professional fee doon po sa mga doctors. And at the same time, maganda dito, Remy, dahil makakakuha din sila ng libreng gamot. So halimbawa, kung sila po ay high blood, kung may kailangan silang mga maintenance, ang ginagawa ko natin ay nagbibigay tayo ng good for 1 month ng maintenance ng ating mga kababayan, lalong-lalo na yung may mga high blood. Ayun, so talaga ang tulong mula kay Congressman Jill at ng Ako Bicol Party List ay hindi lang pansamantala, kundi pang matagalan, dahil itong tulong ay binibigay nyo na po pang 1 month na, so hindi na po mamumroblema ang ating mga kababayan. With that po, Congressman Jill, maraming salamat po. Talagang ang tulong mula sa Ako Bicol Party List ay ramdam na ramdam lang ating mga kababayan. Maraming salamat po, Congressman Jill Bungalon. Maraming salamat, Remy, at magandang hapon po. Ayun. Nanay Mirna, napakinggan mo po yung mensahe ni Congressman Jill na bukas po ay i-deliver po sa bahay po ninyo yung bagong wheelchair para po kay Nanay Tomasa. Salamat po, madam. Thank you po. Ayun. So, salamat po ako sa ating mabait pong congressman, dahil pong ganun po, at kung tulong pong ibinigay niya sa atin ng posisya sa kanino po, sa inyo po, madam, pakaisa po, salamat po, maraming salamat po. Maraming salamat din po, Nanay Mirna, naniniwala po kayo na ang serbisyo ng isang Jill Bungalon at ng Ako Bicol Party List ay talaga pong ramdam po ninyo? Opo, ramdam po namin. Maraming salamat po, Nanay Mirna at kay Lola Tomasa. Samantala, mga kaaksyon, kasama naman natin ngayon sa ating studio si Jeneline Anyo Nuevo, at ang kanyang alalahanin ngayon ay ang kanyang anak na si Jasmine Anyo Nuevo, 19 na taong gulang, na hanggang ngayon ay hindi pa rin nakikita. Magandang hapon po sa inyo, Nanay. Magandang hapon po. Opo. So, Nanay, kailan po yung last nyo pong nakausap at nakita po itong anak po ninyo? Kahapon po, Martes. Kahapon? Na umaga. Nang umaga, yun po yung last nyo po siyang nakita at nakausap. Opo. Ilang taon na nga po itong nanay na anak po ninyo? 19 po. 19 years old. Pang ilang anak nyo po ito, Nay? Panganay po. Panganay na anak. Ilan po yung anak nyo? 3. So, ito yung panganay sa 3 nyong anak. Ano po yung paalam niya sa iyo nung umalis po siya ng bahay po ninyo? Nagtatrabaho po kasi siya sa milk teahan sa Barriada. So nagtatrabaho po siya sa paggawaan ng milk tea, tapos hindi na po siya umuwi. Supposedly, mga anong oras po dapat siya uwi ng bahay? Alas 7 po ang out niya. Alas 7 ng gabi. Okay, so paano po ano po yung pumasok sa isip nyo? Bakit po hindi na umuwi ng bahay po ninyo itong anak po ninyo? Kasi bago po yun umalis, napagalitan ko po. Bago umalis ng bahay, napagalitan nyo. So sa tingin nyo po ba, yun yung rason kung bakit hindi siya umuwi ng bahay? Siguro po, galit po sa akin. Nagalit sa'yo. Ano po ba yung sinabi nyo po sa kanya kung bakit nagalit po itong anak mo? Kasi po yung yung Lunes po kasi na yung nagtrabaho siyang Lunes, tapos out niya pong alas 7 ng gabi, tapos sabi naman po ng pinsan ng amo niya, may nagsundo daw ng lalaki na nakamotor. Tapos? Binanggit mo yun sa anak mo? Nakauwi naman po yun sa bahay. Okay, so nung Lunes, may nakapagsabi sa'yo na
yung anak mo ay sinundo ng isang lalaking nakamotor. Oo, sabi ng amo. Okay, sabi ng amo. Pero nakauwi pa siya. Oo. So, dahil doon sa nakarating sa yung sumbong, pinagalitan mo yung anak mo. Tapos, nung pinagalitan mo, nagkaroon ba kayo ng sagutan? Hindi naman po siya nagsasalita. Ito bang anak mo ay talagang nauwi ng gabi? Or, I mean, ano yung personalidad ng anak mo? Ito ba ay laging ginagawang hindi umuwi ng bahay, pag napapagalitan? Hindi naman po. So first time na nangyari ito na dahil sa napagalitan mo, hindi na umuwi ng bahay. Ito bang anak mong ito ay meron na ding pamilya, merong anak? May anak po, isa. 7 months po ngayong araw. Meron siyang 7 months old na anak. Meron siya, wait lang, kasi sabi mo, may nagsundong ibang lalaki. So, ibig sabihin, itong anak mo ay walang asawa ngayon. Wala po. Asan yung tatay ng anak niya? Nandun po sa bahay nila. Hindi naman po pinanagutan. So, hindi pinanagutan yung anak mo. So, ngayon, yung bata, yung apo mo, ikaw yung nag-aalaga. Tuwing nagtatrabaho itong anak mo, naiiwan sa'yo yung bata. So, ano na yung ginawa mo nung, siyempre, hindi umuwi ng gabi, hanggang sa ngayon, nawawala, saan ka na nagpunta tumingin ng tulong? Hindi po, nung alas 7 po ng gabi, wala pa. Tapos, chinat ko po yung amo. Sabi ko, pumasok po ba si Jasmine, yung anak ko? Sabi ko, mother po ito. Tapos sabi ng amo niya, hindi man daw pumasok. Nung araw na yun na Martes, hindi man daw pumasok sa trabaho. So, ibig sabihin, pag alis nitong anak mo sa bahay ninyo, hindi siya dumiretso ng trabaho. So, Hindi ano yung po. hinala mo? Saan pumunta itong anak mo? Hindi ko po kasi nabigla Posible lang po bang ako. sumama sa ibang lalaki? Hindi ko po alam kasi wala man po akong alam na may boyfriend siyang bago. Kasi wala na siya nung ama ng anak ko, wala naman sila. So, kinumpirma ng mismong amo niya na hindi pumasok ng trabaho itong anak mo. So, nababanggit mo na noong Lunes, may nagsumbong sa'yo na may sumundo nitong lalaki. So, ngayon, posible ba, sa tingin mo bilang isang nanay na sumama itong anak mo doon sa lalaking yon? Or ano yung pangamba mo ngayon? Siguro po. Siguro, ano? So, yun ang sa tingin mo, yung rason bakit hindi umuwi yung anak mo dahil posibleng sumama sa ibang lalaki. Galit po kasi sa akin. Dahil galit sa'yo. Pero dahil sa galit na simple lang na pinagalitan, magagawa ba ng anak mo na iwan yung anak niya? Na wala man lang pasabi sa'yo? Na po kasi ang niya, yung isip niya, naturete. Natuturete. So galing mismo sa'yo, bakit nagger ka bang nanay? Palagi mo ba siyang pinapagalitan? Oo, minsan po. Kasi sinasabihan ko kasi na wag na muna mag-boyfriend dahil nga isa nangyari sa kanya. Hindi siya pinanagutan. Sabi ko, wag na muna magpasok ng lalaki sa buhay niya. So parang yung paalala lang, yung binitiwan mo or sinabi mo sa kanya para maayos naman yung buhay niya. Kaya lang, sa kabila ng mga sinabi mong ganon, ikinagalit niya, ikinasakit ng loob niya, kaya yun ay, sa tingin mo, yun naging rason bakit siya ay umalis. So ngayon, kung nakikinig itong anak mo, ano yung pangalan sa muli nito? Jasmine po. Jasmine, okay. Ano yung gusto mong sabihin sa kanya? Big ngain ka mambisa na sana guli ka na. Sabi na nga ko sa imo. Dahil ako na natulog. Dahil ako nakakaon. Mahirap ka sa akin mo. Muli ka na. Meron bang dalang cellphone itong anak mo? Meron po. So tinawagan ko po yung number niyang dalawa. Yung tinawagan ko yung globe niya. Hindi man po talaga sinasagot. Pero nagre-ring? Oo, nagre-ring lang. Tapos yung TNT, yung tinawagan ko rin. May sumagot naman siya, lalaki, English speaking po. English speaking na lalaki? Opo. Number niya ba talaga yon? Hindi ko nga alam English speaking, posible bang foreigner yung kasama ng anak mo? Hindi ko alam. Oo. Pero kung nakikinig ka ngayon, Jasmine, maawa ka naman sa nanay mo. At syempre, yung anak mo na 7-month-old na
iniwan mo lang basta-basta, no? So, hindi magandang ugali ng isang nanay na basta na lang iwan yung anak mo na walang pasabi man lang sa magulang. At eto yung nanay mo, Jasmine, ano, nananawagan at nagmamakaawa sa'yo na umuwi ka na dahil sabi ni nanay mo, hindi na siya makakain, problemado, namumroblema ka din ba sa pag-aalaga ng apo mo? Kasi mahirap lang po kasi kami. Kasi naano lang siya, na problema lang po kasi siya sa financial po sa anak niya, yung pang-diaper po, gatas. Oo, kasi hindi man po nagsusuporta yung asawa. So paano, yung ama. Umaasa lang itong si Jasmine sa sweldo niya? Hindi po, kasi nag-umpisa pa lang po ng Lunes. Kami lang po talaga ang So first day of work niya pa lang nung Lunes. Oo, tapos, hindi na nasundan ng pagpasok ng trabaho, lumayas na. Ano ba naman yan? So, paano yan? Yung pangangailangan ng apo po ninyo? Kami naman po ang Kayong mag-asawa. Ano yung sabi ng mister mo? Galit na galit daw. Galit nga. Kasi, hindi niya iniisip yung anak niya. Oo, kahit sino naman, magagalit. Pero, eto bang nangyari, na-report ninyo din sa barangay ninyo? Yun na po. Or sa pulis? Hindi pa po sa pulis. Okay. Kasi hindi pa po ako makaalis sa bahay. Kasi nga, dalawa pong anak ang binabantayan ko. Yung bunso ko po, 4 years old. Oo. So, taga-barangay Bagong Abre kayo, ano? So, eto na sa kabilang linya ng telepono si Kapitan Dindo Nunez ng Barangay Bagong Abre, Legazpi City. Magandang hapon po, Kapitan. Po, madam. Opo, Kapitan, eto po si Nanay, residente po ninyo. Nananawagan po itong si Nanay Janeline dahil yung anak po niyang si Jasmine ay hindi pa po umuwi ng bahay. Simula po kagabi hanggang sa ngayon. Kap, ano po yung isinasagawang aksyon po ng inyong barangay patungkol po dito sa problema pong ito ni Nanay? Kanina, pag after lunch, nagpunta ko doon sa bahay nila. Nga po? Ngayon, pagpunta ko doon sa bahay nila, umuwi na yung anak niya. Umuwi na doon sa bahay nila. Sabi daw, nagsama daw sila yung boyfriend niya. Ayun. So, yung anak. Opo, kumpirmado po, Kapitan, na ito pong si Jasmine, anak po ni Nanay, ay umuwi na po sa kanilang bahay at nakipag-usap po kayo na tinanong niyo po kung ano nangyari at umamin po itong si Jasmine na sumama po sa kanyang boyfriend. Kasi na yung anak, hindi na lumabas doon sa kwarto. Yung kausap ko yung tatay. Sabi ng tatay, umuwi na ngayon lang. May parang nauna lang siya yung pagpunta ko doon. Sabi ng tatay, saan gagaling? Tinanong daw yung anak. Opo. Kasi sumama daw siya doon sa boyfriend niya. Ayun, Nanay, kitang-kita yung anak mo, Nay, na umuwi na sa inyong bahay. Ayan, Nay. Opo. So, Kapitan. Ayan, tinanong na yung anak ng tatay na bakit yung boyfriend mo hindi sumama. Opo. So, ngayon, hindi naman iyak ng iyak kasi hindi na nakakapagsalita. Ngayon, sabi ng tatay, sige, tawagan mo yung boyfriend mo at saka yung nanay. Okay. Papuntahin daw dito sa bahay. Kaya, yun lang ang sinabi kang tatay na tawagan daw yung nanay nila at saka yung boyfriend. Mag-uusap-usap daw. Opo. Kap, bilib po ako sa inyo, Kap, dahil eto pong inilapit po sa ating problema ay kayo po katuwang po sa pagbibigay ng solusyon at pagbibigay po sa amin ng impormasyon na ito po palang anak ni Nanay ay umuwi na po sa kanilang bahay. Maraming salamat po, Kapitan. Ano po? Ayan po. Apo. Kap, sa pagkakalam po nyo, yung boyfriend po ba nitong anak nitong si Nanay ay minor de edad din? Nasa 19 na siya. Okay. Sabi ng tatay. Okay, so
Maraming salamat po, Kap, dahil si Nanay ay uuwi po na makikita niya na ang kanyang anak po. Maraming salamat po, Kapitan. Kap, thank you so much. Okay, thank you. Apo, Nay, napakinggan niyo po. Maganda yung balita po na ipinaabot sa atin ni Kapitan. Dahil pag uwi niyo po, ay makakasama niyo na po, madadatnan niyo po yung anak po niyo sa bahay po ninyo. Ano po yung sasabihin niyo, Nay, pag nakita niyo po yung anak ninyo? Papagalitan niyo po ba? Hindi na po. Ha? Hindi na po. Opo, kausapin niyo na lang po, Nay. Siguro kayo po yung nakakakilala talaga sa anak po ninyo. Alam po ninyo yung kahinaan ng loob niya at alam din po ninyo kung paano niyo po siya igagabay ng tama. Pero siguro, hindi naman po namin kayo mag-question dyan dahil syempre mali naman talaga yung ginawa ng anak po ninyo. Pero daanin na lang po natin sa mahinahon na pag-uusap sa anak po ninyo. Ano po, Nay? Ang pinaka-importante ngayon ay alam po natin na nakauwi na po ng ligtas yung anak po ninyo. Mensahe niyo po, Nay, doon na lang po sa boyfriend nito pong anak po ninyo na isinama po yung anak ninyo, hindi man lang inisip po yung, syempre yung nanay ay nag-aalala. Kung sisay ka man po na boyfriend kang aki ko, sana po pinaalam mo man po sa amin. Kasi nag-aalala ako. Sana po, pinauwi niyo po. Opo. So, ano pa man, Nay, ang pinaka-importante ngayon, pag uwi niyo po sa bahay niyo sa Bagong Abre, andun po yung anak po ninyo. Ano po? Ano yung pakiramdam niyo ngayon, Nay, na nung narinig niyo po si Kapitan, na naandun na po sa bahay niyo yung anak mo? Okay na po, pakiramdam ko, masaya na po. Ayun, wag po kayong mag-alala, Nanay. Sasamahan po namin kayo hanggang kayo po ay makauwi para naman ay hindi na po kayo mahirapan pa sa pagbiyahe po papunta sa bahay po ninyo. At relax na po kayo, Nay. Magandang balita po yung ipinabot sa atin ng Kapitan. Iya po. Salamat po. Okay. At yan mga ka-aksyon, ang mga natunghayan at ora mismong inaksyonan ngayong hapon. At para naman sa mga nagnanais humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari rin po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Para naman sa mga taga Caloocan City, bukas na rin ang ating Action Co Center sa Barangay 175 Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules, mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 yan ng tanghali mga kaaksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Bicol tabang ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte, sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin po kayong dumulog sa Zone 2 Tagungtong, Gowa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol tabang ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol tabang ora mismo. At hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Remy Araneta Mindones, magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora Mismo. Action ko sa mga nangangailangan, action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan, action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo, malapit ang puso sa